Guys, bagong ulan, bumaha siya. At mamimingwit kami. Mamimingwit kami guys para may katuwaan lang. At yung mga bata kasi, yung mga pamangking ko, nagyayaya na mamingwit daw. Ayun guys, oh, kasi pag ganitong bumaha siya, madami siyang fish. So guys, tingnan natin yung ito. Wala pa siya. Ito yung binwit. At saka yung isa yan, oh. Ito guys, oh, parang meron. Ito guys, oh, meron. Ito guys, oh, sige. Ayan guys, oh. Oh, may fish na nakuha. Wow. Ah, galing ah. Ang galing. Oh, wag hawakan yan. May tinik po yan. Ayaw niya magpa-expose daw. Ayaw niya daw masyadong expose ang kanyang fish lock. Fish lock. Wow! Ito ay tinatawag na hito. Sa tabang. Yun. Ipunin natin. Baka meron pa. Sige. Pag ganito guys talagang maulan, tapos lumabo na yung sapa. Okay. Marami talaga. At saka wait lang guys, at tatanggalin namin yon.